What's up, Bigabigaon? Welcome back to my channel. This is B. James now. We have another video na po. But before that, before ta mag-start sa atong video, please pakihit sa subscribe button and don't forget to hit the notification bell para updated mo sa akong mga biga nga videos, no? And please follow me on my Twitter account at yananglubad03 and my Instagram, James Yoboldo. So, walang no, di na ako manog lunch bitaw. Open akong data, tanaw akong phone, open akong data bitaw. So, may nag-notify sa messenger. So, ang ako na itong younger sister ni Maricon. Nag-send siya og picture sa among GC. Which is katong picture nakita na to na ho sa laing GC sa among family. Grabe na akong katawa kay i-collage to nga picture ni mama, papa, ako, ate, ikonog si kuya. Grabe katawa kay bitog. So many pagka-edit no bagay. Akong nang pang portrait gid siya nga picture pero gilandscape bitog. Pag nalumos bitog napag ko sa taas bitaw. Or gas langit or ning ana. Pakatawag ko kuya kay ibig sa takilig pa tapos gingana bitaw pagka-crappy ko. Isa may naghiwalay ka collage mo gani. Katawanan ba? So, yun akong manghod. Ka-update nila nakakawat kong pic. So, nag-message ang ating kinsa naghimo. Nakumanghod ka tong tomboy to sa gawa sa haha. Naaman sa GC God. So, yung kabibo ba sa portrait ng Gilansky? Mo reply. So, kapitata sa climax. Yung kung Y seminar ang nag-collage. So, ningon si ate nga, litsik, bot og himo. Bot ko ng himo. So, na kaning ako ate yung malita gyud nino nga hindi gyud mo sabod ba wala sabod dinamig sabod musko na nagkalit ko ang tigog bitaw barag ay dapat may nga na bitaw gyud kasuko. So ang after ato ingon ako makon nga sa video daw nila. So, naghimo-himo sila. So, ni-reply ko nga, hoy, para to sa PowerPoint presentation para sa funeral ni Lola. Kaya, ang Lola na patay man last Saturday. Yung ate, bisa na, kaway sub million words sa emopic kay dili pwede i-crap. Iko, ha. Nalain na guro ka kay huot na ka-schoolage. Kung joke, rabi tao di. Promise ako ate, magkukila, yung lawas sa natulak pa namin yung baniwang pa yun siya. So ako siya gisong ganit, kuot na siya sa collage ba, siguro siya ganahin, ganun gikuha tong pic. Pero actually, it's a family picture nila, no, okay ra tan-awon. Isa pa, di mo siya hiling kanang yung magpasikat bitaw, parang sa Instagram nga picture. Gana siya tan-awon, kay simple ra bitaw, pero parang naglain din yung both dire. Kaya dili ko ganahan kung ikaw okay ra, ako dili. To each and their own. Oh, English. Na English yun siya kay CC na siya nagtrabaho. Ikaw nga, char, ha. Ipatanggal ang pic lumad. Lumad ang tawag ako sa sister, even though dili siya yung itom, bitaw, dili siya yung amuray na siya, pero dili siya yung lumad. Ako lang siyang pet name, yung sungog lang siya itong gagmay pa bitang pic. So, sakit sa kabubuton sa isa. So, hindi na siya nga ipatanggal ang pic lumad. Sakit ang kabubuton sa isa. Haha, katapag nga mga smiley bitaw. So, after ato, feeling na siguro di siya diri kay wala siguro di sabod ba. So, ni-reply na kong ate. Ang aho nga nananghid unta kung ganahan mo kung kinsa ra magamit sa imong butang, that's you. Sa? Kung kasabot.
ganahan kang kung kinsa rin mo gamit sa imong butak. That's you. Ako pasabot sa akong ate, ganahan ra daw ko nga bisag kinsa mo gamit sa akong butak. Dili bisag kinsa mo gamit na. What? Bigaog yun. Bisag kinsa ko rin mo gamit sa akong butang. Palihog lang no, bisag gamiton mo ganako sa para sa misukop ko bisag kamong baro no. Sa padugay na to nagkita sa balay dugay to nag-iban. So lagi kabayo, palihog lang shout out sa mga ating buot og istorya. Ikaw, hala, I am no fond of people using my stuff, especially my photo. English yan ko ano subject ko deriya, pero last trip gihapon eh. So, I'm no fond of people using my stuff, especially my photo. Hala, pasakay o kaso, nakakabagari ka big deal wag i-crop yung picture, i-collage kay for funeral. Pero respeto na lang mga, sige, donate na lang akong picture bitaw. Ang ginahangalan mo ko para mga kanis power presentation sa funeral ni Lola. So, kung ko halap sa kayong kaso, katawa ako no, nagwat ko sa oras sa kanyang duty. So, reply akong ate, ako man ko wala na reply, feeling na ako ni, balik na ni duty sa landbank. Whatever bitch, I don't have time for you and your tiny little... Suko nang gid siya diri dapit mga bigaon no. Yun siya whatever bitch. Pero sa tao na bitch. Pero hindi siya I don't have time for you and your tiny little. Promise silig yung kumanungog sa iya. Especially nga mag-recall silang mama nung singit ako kalit sa video. Tapos ako sungsungong grabe rin katabok. Diri ba suko na gid siya. Your tiny little. Marag ka insulto ko na rin. Hindi ba kayo gamay akong utok mo. Di ba ganyan masulod-sulod puro rap. So like hindi ko pagansin yung ma'am ko. Certified bigaon eh. Wow! So yung English. So ako, hinahagit ko. So yung my mind is big. Balilo, ko rin yung i-bash, no? RIP, grammar ta dire. English major, no? Ganyan lang kami kumukustat ang sentence. Sagdi na lang, yung basta ang thought na. Siya, ingon ko nga, my mind is big and no space for your narrow mind. Ano to? Kamay gano'n matugling niya? Your tiny little mind or no space for your narrow mind? Palihog lang mo, nag-big deal nun sa imo nga i-donate ang imong gi-crop na picture for collage. Palihog lang. Shout sa akong ate, no? Sorry ko ka, 2 minutes para sa'yo. Purang flip top ba? Purang gada ka. O ikaw na po. 2 minutes para ikaw na po yung story. Pero kabi ka, sige mo sa akong ate, no? Ginimove ko sa GC. What? Ginimove ko niya. Palihog lang, no? Unong pa kami sa GC? Mama, papa, si Jan, si kuya, ako to sa sister, nga kamangura niya. Ginimove ko. Piligin na suko na gin siya ito, no? Marang natandog siya sa pulong narrow mind. Sige, tinood mo. Diba? Move on na. Prip, ibalik na ko niyo sa GC. Sige, libak na ko niyo ba? Kung uli na sa bando, mag-online yung cellphone ni mama, ibalik na ko ang account, no? So, sa sister, sorry kung naigo ka ba? I love you, Momo. Sorry na. So, what? Shout out ko sa mga ating makitid ang utak. Share lang bitaw. Dili po na bright po niyo ay din yung pag-ansi. So, mga guys, sumurag kung ano good kabibo at tawanan siya i-share ninyo. Ano ninyo mga kabuang na mga siblings, no? So, kung feeling nyo nag-enjoy mo rin ang video, click sa like button, no? So, baro to guys, no? So, don't forget to click the subscribe button. Bye! Thanks for watching!